Guys, welcome to my vlog. Dito sa Lamika. Mag-hi kayo. Hi. Mga mig bugnay. Kay nindot kayo. Dali. Ito nga, mig bugnay ilalula doon ni. May hinog. May hinog. Kuha orang hinog. Managbag-ong bahay nila. Ate Grace. Nanguha kami ng bugnay. Ay, dara, uy, bugnay. Ay, ito lang. Di ah. Mga hinog. Aba, Di ah. Di ah. ba? Oo. Gamay pa man yung punuan. Punuan. Ouch! Agay. Oh, manibugnay, guys. Ayun dyan na. Naha ipakita ra. Di abugnay. Nanihinog daw. Na sila. Ay. Ipangkuha na itong mga hinog. Nawala dun. At ito tawang ka ito buglay. Dahag, guys. Nailaing bugnay. Mura da ito, guys. Gamay kayong bugnay. Na sipon siya. Hello. Nauwo. Ito po ang aming paligid. Ayan. Tapos, bago pa ning cellphone na. Naglibog ko. Bago pa ning cellphone na pagka kuan man tingali ni August 3, August 1. Manik kanal. Naligo ko ganina, di po sa kanal. Naligo ko. Ay, nang himuwas po ko sa kanal. Naligo ko sa tabay. Manuroy may magbibay. Nasilap yung yung paligid, guys. Sige, bye-bye. Nangutan na si Geraldine nga. Asa na yung palit. Yakos among bye, guys. Tayo. Ta ilalula. Ito. Moto ilalula. Moto. Na, si ate nang labagi ka na. Init kayo ganina, guys. Init kayo. Uy, di matabang mong igang kayo. Mong naligo na lang kung kaduha kay igang. Namo nag-among purok. Gihayhayan. Sige, bye-bye, guys. Welcome to my vlog. Mag-follow at share kayo, joke. Bye-bye.